Bon. Nasa ka na? Bon. Dito ka na. Bakit na? Bigay mo na sa kanila yan. May iwan pa siya dito. Bigay mo na sa... Pa-drive ka na. Ako mag-drive sa'yo. Mag-drive tayo sa mga kandiyasa. Alright. Okay. Ubus mo na lakas mo. Uli na to. Ipot mo na ng pisingan mo barkada. Wala. Ano na siya? Okay. Ano na po tayo may sarikal. Isang na mo. Dandan. Ikot mo. Pul to. Kapag. Ay. Alright. Bagoy na mo. Sige. Shula. Yan. Ako po, ito lang. Alright, last session po. Gotcha! Shula. Alright. Picture. Nana? Kung yung paa ng babae po. Yan ang malakas. Malakas yung babae. Yung lalaki, huwag ka mag-alala, mabait yan. Enjoy. Ganyan kaagad eh. May ba lang pag pinitik sa itlog niyan, kagalit ka niyan. Sandali lang, Neng. Sandali lang. I'll get you home. Ayaw niya. Makakasampal lang? Yan, maubos ang ano. Okay na sir. Ito na.